vlog once again. So, on this video guys, we will make again another tutorial video. So, if you are new to my YouTube channel, just click the subscribe button below and also hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos na i-upload ko. So, let's start! How to add YouTube and Instagram link to our Facebook. So, kailangan po muna natin i-save ang ating YouTube URL. Punta lang po tayo sa ating YouTube channel. And then, i-copy po natin ang ating YouTube URL. Next, punta po tayo sa ating Facebook profile. I-click po natin ang logo sa taas. Then, makikita po natin dyan, Edit Public Details. Click po natin yan. And then, hanapin po natin sa baba, links. Yan. Click lang po natin yung add. And then, makikita po natin social links, website. Yan. Click po natin ang add social link. And then, select lang po natin ang YouTube dahil yun po ang gusto nating ilagay, ang link ng YouTube natin. So, enter lang po natin dito or paste po natin dito ang ating YouTube URL. Makikita nyo po, ang nakalagay dyan ay Nans Vlog Supermom. Yan po ang aking customized URL. Hindi ko po alam kung bakit may mga percent dyan. Basta, pag i-click ko lang po yan, valid naman po siya. Lumalabas naman po ang aking YouTube channel. Sa akin po, dahil may mga percent po dyan, gusto ko pong tanggalin yan. So, ang gagawin ko po, i-delete ko po muna yan. Hanggang dun sa nens. Ayan, i-delete ko po muna yan. And then, i-retype ko po ulit. Nans Vlog Supermom. And then, after po nyan, kailangan po natin i-delete yung HTTP. Ayan. Kailangan po maiiwan na lang yung ating customized URL. Yung aking customized URL, Nans Vlog Supermom. And then, done. And click po natin save. So, yan. Nakasave na po siya. So, let's go back to our Facebook profile. Let's check po kung nag-appear na siya doon. So, ayan. Nandyan na nga po siya. Let's try to click po kung talagang nag-work po siya. So, ayan, it's really working. So, let's do the Instagram po. Ayan, punta lang tayo sa ating browser. And then, itype po natin sa taas, www.instagram.com/ ang atin pong URL. Ilagay po natin. Ayan. And then enter lang natin or search. So ayan, lumabas na siya. Ayan po ang aking Instagram URL. And then sa pinaka top po, ayan, instagram.com. I-copy lang po natin siya. Copy.
And then let's go back po to our Facebook profile. Same process lang po, i-paste po natin ulit doon sa link sa ang ating Instagram URL. Ayan. So, syempre, dapat naka-public, di po ba? So, ayan. Paste lang po natin ang Instagram URL natin dito. Ayan, paste po natin. Ayan po. Delete lang po natin yung slash sa dulo. At ang ititira po natin ay ang ating Instagram URL. Ayan. And then save. Ayan, nandun na po talaga sila. So, ayan. Nandun na po. Let's check po kung mag-work po. So, click lang natin ang ating Instagram link here. So, ayan, it's working po talaga. So, I hope it's working din po sa inyo. Ayan guys, thank you so much for watching. Kung nagustuhan po ninyo ang video ito, please like this video and leave a message on the comment section below. See you all next time on the next vlog. Bye-bye! Bye-bye!